Previously. Okay, good morning. So rides namin today papuntang Lake Cebu via Coronadal. Tapos pagbalik kita pagbalik via Jinsan. So yeah, okay, papunta ng meeting place namin, Caltex Olas. So rin kayo bulan service. So muna so 15 advance tong orasan sa ko sa motor. Okay, good luck. First time. First time makisabay sa Bark, mga Black Air Max. Pwede doon mga Black Aerox, King Max, X Max basta color black. Ngit. Okay. Sa Caltex Solas. Wala pa yung mga kasama ko. Hindi ko sure kung narating. Kasi nagkikisabay lang ako, wala akong contact sa kanila. Yun, sana dumating. So yun, nanay mingabot na members nagpagas pa siya. Yo ka. Ilang. Ulo na ni Brian. Okay, we're moving now. We're moving. Okay, moving na. Nagkasulot. Get up. Tadi mo po cellphone. Puro break siya, puro ga cellphone ay. Okay, hold on. Moving, nakakaulas ka ron. Yeah. Excited to buy, first time, kita buy.
namin sa Sulub. Breakfast, coffee. Dito kami sa kung ano may mag-gas Malungon. Average mo 1900. So Jinsan Show. Mike 807 gas men sa Malungon. So Malungon na kami, bagas muna. Bago namin bagas, goods na. Moving na. $835 na Mijinsan. Pero ayos na ako ang kan. Ang chef siguro. Okay guys.
Shortcut ni pa, left side mo daw. Ito ba ni? Okay. Namanya pala manok. Paulay. Ano siya nagpa ana. Ana ta gyulat. Ulang manta, mata sa ulat. Ay katong tungkoban. Nami ulat. Nakay vlog pre. Kami sa mga asawa magtiyayong lagan. Rare day. Ito gamit ba? Laga. Nice. Record ko ha. Hoy. Hindi na natin bago. Ayaw lang pakita sa akong ano. Tingel. Ikalintura. Ikalintura ko. Ikalintura. So okay o to. Medyo lubat na. Okay, naligay sila. Ito na. Sono metado. My God, namin sa Marbel. First time. Ay, sure first time. Pero sa ride sa motor first time. Laylay ako nagtan ron, man. 13,000 na good. Laylay ako nagtan, man. Laylay ako. Yeah, you know. Wala, napa sa likod. Dito katunod tarpaulin, friend. Dito banda. Naras sila ko, ano tarpaulin friend. Dito banda. Sige. Sa Rondon. Tara. Hey, okay. Likod ko ha. Ay, Marvel. Ay, dyan pakita daw. Kami sa Marvel. Di ka pa, di ka nila boss pa, save na ta. Like save na. Oo, like save na. Okay. Kaya ara kagit daw. So gikan nila like save na may diretso. Mga 1 hour sobra no? 1 hour. Ay, lubat. Hindi ka makaon sa ngido kagway kagid ya. Wala ra sa kauras ko.
Okay, preparing na. Right. Kabulamig Lake Cebu. Isang dali, mga 1 hour down biyahe. So, going! Punta, pagkaan akong paggaling mo eh. Paano eh? Alright, abot namig Lake Cebu. Ano siya? So, preparing para mangaon. Yo. Hello, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Preparing na para mangaon, order na, order. Kulang na. Kulang pa. Unsi lang ta kay nagali tong dalawa. Ay, 3C. Unsi lang ta. 11. So pila ka, duha ka. Doon na siya naka... Sugban. Ginataan. Kung gusto nyo, sugban. Ay, na lang ang isa na to, pinaputok na tilapia. Dinula sir, Yes, sir. dinula sir. Alam mo na. Native. A few moments later. Tapos gusto daw tapos. Pakita ang mamals. One tap mananap. Bago lang kumangkaon. Yung ano yung mga anak. Okay, nakami sa El Papaya Falls. El Papaya. Ha? Abog kayo. Padulang. Ha? Maligo. Tanaw lang ko. Ako lang bantay sa kuan. Mga gamit sa baba. Hindi ko maligo. Kung maligo kanina. Abog ko yung gamit ko. Wala po ko na in-orient. May sponsor. Tara, sponsor na taas na pa. One tap mananap. So, Pato Ka Falls. Nabayaan ko kay. Alam mo na. Falls. A few moments later. Okay, namin sa lugaran ni dire. Sure sa lugar pero nagpagas ni. Libot ni, di namin mo back trace. Hey guys, namin sa Isulan. Saya kasuk yung dagat. Ha? Isulan. Stop over me. Sir, gusto mo biyahe, sir? Stop Isulan. Stop over. Hi vlog, welcome to my guys. Use break o auto break. Okay, recording na namin sa Takurong. Namin sa Takurong. Street, pa makilala. Dire pag kinatawan, tabakan. Palos, Kinatawan. Dire dito sila. Dire sa makilala. Tabakan, Takurong. Makilala, bantalan. So,